Si Leslie ay tubong luhakan. Nagkaroon siya ng karanasan noong 20 anyos pa lamang siya. Sa mga panahong iyon, nagkaroon siya ng kaibigan na itago na lang natin sa pangalang Nana. Si Nana ay kapitbahay lang nila. Sabi daw ng kanyang ina, hindi daw tagaluwakan ang mga ito. Hindi naman daw nila alam kung saang lugar galing ang pamilyang ito. Mababait naman daw ang mga magulang ni Nana. Kaya naman naging magkaibigan din ang mga magulang nila. Isang araw, pumunta si Leslie sa bahay nila Nana upang yayain itong sumama sa kanya para dumalo sa piyesta ng Barangay Bakong dito lang sa Hermosa, Bataan. Kaya naman tinawag niya si Nana. "Best friend!" sigaw ni Leslie. May pasilip-silip pa ito, ngunit hindi lumabas. Kaya naman makailang ulit niya itong tinawag. At sa pagkakataong iyon, ay dumungaw ito sa kanilang bintana. At pagkatapos ay lumabas ng bahay para puntahan siya sa bakuran. Best friend, anong atin?" Wika ni Nana na nakasandal pa sa kanilang bakuran. "Yayayain lang sana kitang pumunta sa Bakong para makapiesta. May kakilala din kasi ako doon na isang kaibigan," ngiting wika ni Leslie. "Ha? Ganon ba? Sige, magbibihis lang ako saglit ha at magpapaalam na rin ako," wika naman ni Nana. "Sige lang, handa naman akong maghintay," sagot naman ni Leslie. Agad namang nagtatatakbong pumasok si Nana para magpaalam at makapagbihis na. Ilang sandali lang na naghintay si Leslie nang lumabas na ito. Mangang-mangha siya sa suot nito nang lumapit sa kanya. "Wow, best friend, ang ganda ng damit natin dyan ah. Parang hindi fiesta ng puntahan natin, parang party ha." Pambubula pa nito kay Nana. "Ay nako, best friend, tara na. Ano-ano pang sinasabi mo?" wika ni Nana. Hindi na kumibo si Leslie. Napatawa-tawa pa. Naglakad na nga sila papunta sa kanto ng luhakan. Pumara sila sa paradahan ng tricycle. Nang makarating na sila sa sitio baba sa barangay ng Bakong, agad silang nagbayad. Saktong pagbaba nila ay agad silang natanaw ng sinasabi ni Leslie na si Edeline. Dali-dali naman itong lumapit na may pakaway-kaway pa na nalalaman. "Hoy, B, andito ka na? Buti nakarating ka," masayang wika ni Edeline. "Siyempre, si Leslie kaya to. Parang hindi mo ko kilala." wika ni Leslie. "Ay siyempre, kilalang kilala kita. Makakalimutan ko ba ang isang Leslie katulad mo?" wika ni Edeline. "Ay B, may ipapakilala pala ako sa'yo. Best friend ko rin doon sa amin, si Nana," wika ni Leslie. "Oh, hi. Ako pala si Edeline." Pakilala nito at nakipagkamay pa. "Hi din. Ako si Nana." Pagpapakilala rin ito at nakipagkamay din kay Edeline. "Tara na, kumain muna kayo." Aya nito sa kanila. At nagpatiuna ng pumasok sa loob ng kanilang bahay. Agad naman silang sumunod dito. Marami ding mga bisita. Siguro ay mga kamag-anak at mga kapitbahay ang nakikikain sa kanila. Habang kumakain sila, may napansin si Nana sa mga naroroon. Ang lahat ay pasimpleng nakatingin sa kinaroroonan nila, liban kay Edeline na abala sa kanyang ginagawa. Nagsasandok ito na makakain nila. Nakaramdam si Nana ng panganib sa lugar na iyon, pero hindi niya pinapahalata kay Leslie. Lumapit naman si Edeline sa kanila na may dala-dalang pagkain at inilagay ito sa lamesa. "Oh, kain na muna kayo," wika nito. "Thank you, be," wika ni Leslie. Ngo naman si Edeline. Nagsimula naman silang kumain. "Be, gusto niyo bang sumaba sa prosesyon?" wika ni Edeline.
Nagkatingin na naman ang dalawa at nagsinyasa na umaayon sila. Sige be, wala namang problema, wika ni Leslie. Sige be, kain lang kayo ng kain. Meron pa oh. Tas mamaya mag-uwi kayo sa bahay nyo, wika ng dalaga na tinanguan naman ng dalawa at nagpasalamat. Nang matapos na silang kumain, pinasyal sila sa labas sa tabi ng covered cart. Ang ganda naman dito, walang pinagbago, wika ni Leslie. Siyang tunay, wika naman ni Edlin, habang si Nana naman na hindi kumikibo. Seryoso itong nakatingin sa simbahan at sa covered cart. Nagtataka siya sa simbahan. Napansin niya rito ang baliktad na cross at sa loob ay walang rebulto ng Diyos ang makikita niya, kundi ang rebulto ni Satanas na may mga itim na kandila sa loob at maraming taong naroroon sa loob. Sa covered cart naman ay may isang itim na mahabang lamesa na pwedeng higaan ng tao at sa gilid nito ay may dalawang sulo at sa gitna may nakalatag na dalawang bungo at isang baliktad na cross. Nabalik siya sa wisyo nang magsalita si Leslie. Bes, okay ka lang? Anong tinitignan mo? Wika ni Leslie. Wala naman, wika ni Nana at nagpanggap na walang nakita. Inilayo nito ang tingin. Napansin naman ito ni Edlin. Alam nito na napansin ni Nana ang ayos ng simbahan, pero hindi niya pinapahalata. Nagpaalam saglit si Edlin na kukuha muna ng kandila. Kaya naman tumango sila at naghintay sila sa isang tabi. Kinuha naman ni Leslie ang kanyang bag, ang cellphone niya at tinignan ang orasan. 5:00 na pala ng hapon. Ilang sandali pa ay lumabas na si Edlin mula sa simbahan. At dala nito ang kandila. Napataas kilay naman si Leslie kung bakit kulay itim ang kandila, samantalang kulay puti dapat. Obi, napaghintay ko ba kayo? Ito ang kandila, wika ni Edlin. Hindi naman be, pero may tanong ako. Bakit itim ang kandila niyo? Tanong ni Leslie. Hindi naman agad magkasagot si Edlin at nag-isip ng pwede niyang sabihin. Kasi naubusan daw ng kandila sa palengke, wika ni Edlin. Ngo naman si Leslie habang si Nana naman ay hindi kumikibo at seryosong nakatingin lang sa paligid. Tanaw nila mula sa loob na nagkukumpulan na ang mga tao at ang kanilang pare. Nakasuot sila ng itim na saya na parang sa mga kulto. Na ipinagtataka ni Leslie. Nagsalita naman si Edlin. Tila may gustong sabihin sa kanila. Be, may gusto sana akong sabihin, wika ni Edlin. Lumingin naman si Leslie sa kanya, pati na rin si Nana. Ano yun, be? Tanong ni Leslie. Huwag sanang sasama ang loob niyo sa akin, ha? Be, pwede ba pagtapos ng prosesyon ay umuwi na kayo? Malungkot na wika ni Edlin. Bakit naman, bes? Gusto sana naming makasiya sa inyo, wika ni Leslie. Pasensya na, be. Hindi kayo maaaring magtagal dito. Ayaw ko mapahamak kayo dahil sa akin, wika ni Edlin. Bakit naman? May dapat ba kaming ikapahamak? Muling tanong ni Leslie. Hindi naman ganun, be. Bago sana sumapit ang 7:30 ay nakaalis na sana kayo sa lugar na ito. Nakikiusap ako para sa inyo ito. Makahulugang wika ni Edlin. Malungkot namang tumango si Leslie. Tila nagdaramdam sa sinabi ni Edlin. Si Nana naman ay seryoso pa ring nakikinig sa kanila. Tila alam nito ang ibig ipahiwatig ni Edlin. Nagsimula na nga ang prosesyon. Sila lang ang iibang suot. Tinunto nila ang mahabang daan hanggang sa dulo ng kabahayan. Pagkatapos ay bumalik na sila patungo sa simbahan. Pagkatapos ay tinignan muli ni Leslie ang orasan. Napagtanto niyang 6:50 na pala ng gabi. Nagpaalam na muna sila kay Edlin. Be, uwi na kami ha. Salamat sa pag-imbita, wika ni Leslie. Walang anuman. Mag-iingat kayo sa daan.
wika ni Edlen. Sige be, babalik kami sa susunod. Muling sagot ni Leslie. Be, pasensya na, ikinalulungkot kong sabihin. Mas mabuti pang, huwag na kayong bumalik sa lugar na ito. Be, sana, hindi mo ko kakalimutan kapag ako'y wala na. Malungkot na wika ni Edlen na nagsimula ng umago sa mga luha sa kanyang mga mata. Ano bang pinagsasabi mo? Wika ni Leslie. Yakap na lamang ng mahigpit ang sagot sa tanong ni Leslie. Hinagod-hagod naman ni Leslie ang kanyang likod. Tinawag naman si Edlen ang kanyang nanay. Edlen, halika na. Mag-uumpisa ng ritual. Ihanda mo na ang iyong sarili. Nakangiting wika ng kanyang ina. Sige po, Nay. Punta na po ako. Malungkot na sagot ni Edlen. Sige na be, magpapaalam na kami. Wika naman ni Leslie. Natinanguan naman ni Edlen pagkatapos ay patakbo itong nagtungo sa loob ng simbahan. Silang dalawa naman ay naglakad na. Nang makalayo sila sa simbahan at nasa madilim na parte sila ng daan, ay huminto si Nana na ikinataka ni Leslie. Bakit bes? May nakalimutan ka ba? Wika ni Leslie. Umiling naman si Nana. Hindi bes, kailangan ng tulong ni Edlen. Wika ni Nana. Ha? Bakit? Wala namang problema, di ba? Wala naman siyang sinasabi. Wika ni Leslie. Diyan ka nagkakamali, bes. Nanganganib ang buhay niya. Tara, dito tayo dumaan sa bukid para hindi nila tayo makikita. Wika ni Nana na nagpatiunan na sa paglalakad. Nagtataka naman si Leslie na sumunod kay Nana. Nagtago sila sa damuhan para hindi sila matanaw. Nakita nilang nag-uumpisa na ang seremonyas. Nasa labas na ang pari at may hawak itong isang punyal na kulay itim. At ang hawakan nito ay may tatak na bungo. At may 4 na kandila sa magkabilang dulo ng lamesa. Sinindihan na rin nila ang mga sulo. Nagsalita ng pari. Ilabas niyo na ang alay. Wika ng pari na si Mang Rico. Agad naman siyang sinunod ng mga naroroon. Dahan-dahan nilang binitmit si Edlen na nakasuot ng puting bestida at nakagapos. Na ikinagulantang ni Leslie at maging si Nana. Tatayo na sana si Leslie para puntahan si Edlen nang hawakan siya sa pulsuhan ni Nana. Anong ginagawa mo, bes? Tanong ni Nana. Pupuntahan ko si Edlen. Tignan mo oh, nakakaawa. Wika ni Leslie. Nababaliw ka na, mabes. Gusto mo bang mapahamak sa gagawin mo? Inis na wika ni Nana. Be. Naputo lang sasabihin ni Leslie. Nang hilahin siya muli ni Nana. Pwede ba umupo ka? Baka may kita tayo rito. Ano pa't nagtago tayo kung magpapakita ka rin lang? Tumigil ka sa balak mo at maghintay para makapag-isip ako kung anong tulong ang gagawin natin. Inis na wika ni Nana. Ingo naman si Leslie. Pero pag hindi ko muna gustuhan ang makikita ako, pupuntahan ko talaga siya. Desididong wika ni Leslie. Hindi naman kumibo si Nana at pinanood na ang seremonyas. Ganon din si Leslie. Ngayon tayo ay magsisimula na magiging masaganang muli ang ating pamumuhay at madadagdagan pa ang ating buhay ng 100 taon. Magpasalamat tayo sa ating Panginoon. Wika ng pare. At nagpasalamat naman silang lahat at nagsilapit sa kinaroroonan ni Edlen. Inalibutan ito at nagsiluhod sila at pumikit. Kinuha naman ng pare ang libro at pagkatapos ay binuklat ito para basahin. Hindi maintindihan ng mga ordinaryong tao at walang alam sa mga salitang Latina. Ang unang binigkas ng paring si Mang Rico, ang unang pahina. Bawal kong bigkasin.
Kaya naman nagsimulang humangin ng ubod lakas at ang mga ibon ay nagsilabasan. Humuhuni habang naglilipad sa himbabawin na para bang nagbabala na may panganib na darating. Nagsimula na ring nagsialulungan ang mga aso sa paligid at ang mga liwanag sa tahanan ay namatay. Kaya naman ang tanging liwanag lamang ay ang sulo at ang mga kandilang nakasindi sa kinaroroonan ng mga taong nasa seremonyas. Nakaramdam naman si Leslie ng takot sa mga naririnig at nakikita. Si Nana naman ay seryoso pa ring pinapanood ang seremonyas. Nang matapos ng basahin ng pare ang libro, ay kinuha ni Mang Rico ang punyal at pinunasan ito ng itim na tela. At pagkatapos ay muling nagsalita para sa huling bahagi ng seremonyas. Mahal naming Panginoon, kami ay nananalangin sa inyo. Naway kami inyong pakinggan at tanggapin ang aming handog na alay. O makapangyarihan naming Panginoon, naway bigyan niyo po kami ng mahabang buhay at kasaganaan. Ihahandog namin ang berahin na ito. Wika ng pare. Pagkatapos ay itinulak na nito ang hawak na punyal sa dibdib ni Idlin. Nagmamakaawa naman si Idlin sa paring si Rico, ngunit hindi siya pinakinggan. Itatarak na sana ni Mang Rico ang punyal nang biglang may nanggulo sa kanila. Nagulat si Idlin nang nakita niyang si Leslie pala ang nanggugulo sa seremonyas. Hoy, itigol niyo yan. Isusumbong ko kayo sa pulis. Labag yung ginagawa niyo sa batas. Matapang na wika ni Leslie. Pero sa kaloob-looban nito ay nangangatog na ang kanyang tuhod. Isa kang lapastanganan. Sa tingin mo, naniniwala ang mga pulis sa sasabihin mo? Wika ni Mang Rico. Basta, isusumbong ko pa rin kayo. May kasama akong magpapatunay. Di ba, Bes? Utol niya sa kanyang sasabihin nang tinignan niya ang kanyang gilid. Nang mapagtantong wala na sa tabi niya si Nana. Kaya naman labis na takot ang namatawi sa kanya. Pagkatapos ay napangisi naman siya ng peke. Nasaan ha? Nasaan ang sinasabi mong kasama mo? Tila nababaliw ka na. Pero teka, nakita ko kayo kanina dito. Di ba may kasama ka? O baka naman nagtatakbo na dahil sa takot? Gising wika ni Mang Rico. Hindi siya tumakbo, no? Pupunta siya sa pulis kaya maghanda kayo. Wika ni Leslie. Ngumisi si Mang Rico at napapailing-iling. Sa tingin mo ba mahuli kami ng pulis na sinasabi mo? Aking mga alagad, ngayon, hahaba pa ng 2 taon ang ating buhay. Kaya hulihin niyo ang isa pang birhen na nasa harapan niyo. Gagawin nating alay yan, tiyak na ikakatuwa ng ating Panginoon. Wika ni Mang Rico. Nang tumingin sa kanya ay nagbabagang pula ang mga mata nito. Labis na ikinatakot ni Leslie. Si Nana naman ay nakatago lang sa likod ng malaking puno at naghahanda sa mangyayari. Sinunod naman ng mga taong naroroon si Mang Rico. Nagpalit sila ng anyo bilang mababagsik na mga nilalang. Nagkaroon sila ng mahabang tenga na parang sa aso, mabalahibong katawan, mahahabang kuko, may buntot at pakpak, may 2 sungay na parang sa demonyo, at matatalas na ngipin na naglalaway pa. Mas mabagsik sila kumpara sa ordinaryong aswang. Tatalim na titig ang ipinukol sa kanya. Kaya man mabilis siyang nagtatatakbo para makaalis sa lugar na iyon. Aga naman siyang hinabol ng mga nilalang. Nakihabol na rin si Mang Rico. Kaya naman kinuha na ni Nana ang magandang oportunidad upang kalagin ang pagkakagapos kay Idlin. Nagulat naman si Idlin nang mapagtanto niyang kinakalagan siya ni Nana. Nang makalagan na siya ni Nana, ay agad siyang bumangon. At nagpasalamat pagkatapos ay sinundan nila si Leslie na hinahabol ng mga nilalang. Dumaan sila sa likod bahay upang walang makakita sa kanila. Pasimple nilang sinusundan at hindi gumagawa ng kahit anong ingay
hanggang sa pinakadulong bahay. Tanaw nila na na-corner si Leslie. Hanggang dito ka na lang, Berhen. Wika ni Mang Rico. Pwede naman nating pag-usapan. Baka pakawalan niyo na ako. Para makauwi na ako tapos pangako. Hindi ko ipagsasabi yung lahat na nakikita ko. Tapos di na ako babalik dito. Wika ni Leslie. Ano kami, Honghang? Sa tingin mo paniniwalaan ka namin? Hindi ka mapapayag na makakawala ka pa sa aming mga kamay. Wika ni Mang Rico. Kaya naman labis ang takot ni Leslie dahil nakapalibot ang mga aswang sa kanya at unti-unting lumalapit. Kaya naman nagdadasal siya na sana makawala siya sa sitwasyong iyon. Sa hindi inaasahang pangyayari, may kung anong bagay ang nagpatugba sa ilan nilang kasama na nagkikikisay pa sa lupa na ikinagaluntang ng lahat ng naroroon. Kaya naman mabilis silang nagsilapit. Kaya naman kinuha ni Leslie ang oportunidad upang makatakas. Dahan-dahan siyang tumungo sa daan pabalik kay Idlin nang biglang may humatak sa kanyang likuran na labis niyang ikinagulat. Sisigaw na siya nang may tumakip na kamay sa kanyang bibig. Huwag kang maingay kung gusto mo pang mabuhay. Wika ni Nana. Tuwang-tuwa namang na nakita niya si Nana at si Idlin. Kaya naman napayakap siya rito. Agad namang bumitaw si Idlin at pagkatapos ay nagsalita. Kailangan na nating makaalis rito. Halikayo't sumunod na sa akin. May alam akong daan para makatakas tayo. Wika ni Idlin. At agad ditong nagpitaunang naglakad na sinundan naman ni Nana at Leslie. Habang ang mga aswang naman ay hindi na malaya na natakasan na sila ng kanilang bihag. Dahil sa nangyari sa kanilang mga kasama, 4 ang napaslang sa kanila. Hindi nila mawari kung papaano nangyari ni walang bakas ng kahit anong sandata ang ginamit upang masawi ang mga biktima. Nabalik sila sa wisyo nang umahangos na tumungo sa kanila ang isa sa mga kasama nilang aswang na bumalik sa covered guard. Mang Rico! Mang Rico! Humahangos na sigaw ni Potlong. Bigla namang nagsiharap ang lahat sa kanya. Lumapit naman si Mang Rico at pinunasan ng luha. Anong iyong kailangan? Tanong ni Mang Rico. Ang alay, nakatakas. Wika ni Potlong. Ano? Hindi maaaring makatakas ang alay. Isang tampalasan ang pangyaring ito. Alalahanin niyong lahat. Dito nakasalalay ang ating kinabukasan. Hanayban niyo sila. Galit na wika ni Mang Rico. Masusunod po, Mang Rico. Wika ni Bando. Gamit ang kanilang pang-amoy ay sinundan nila ang bakas na dinaanan nila Leslie. Si Mang Rico naman ay nagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang kasamahan. At ang pinakamalala pa ay ang kanyang anak na si Simon ay kasamang namatay. Kaya labis ang hinagpis at galit ang kanyang nararamdaman. Binuhat niya ito patungo sa simbahan kasama ang kanyang alagad. At pagkatapos ay dinasalan niya ito. At sinuotan ng itim na damit na may simbolo ng demonyo. Nang matapos nila itong bendisyonan ay agad nila itong inilibing sa likod ng simbahan upang hindi makita ng demonyo. Dahil may sinusunod silang batas na kapag binoron mo ang patay ng aswang ay manggugulo ang dyablo at pagkatapos ay kukunin ang bangkay at gagawing pagkain. Kaya naman hindi nila ipinaburol kahit na masakit sa kanila. Kaya hindi nila pwedeng baliin ang sinusunod nilang batas. Huwag kang mag-alala, mahal kong anak. Ipaghahiganti ko ang iyong kamatayan. Agulgol na wika ni Mang Rico. Habang sila Idlin, Leslie at Nana ay hindi humihinto sa lakad-takbo nilang ginagawa. Hindi nila maramdaman ang pagod hanggang sa dumaan sila sa isang tulay. Nagawa sa mga pinagdugtong-dugtong na buho. Dahan-dahan silang tumayo doon hanggang sa makalagpas sila at tinunton ang mabatong daan
Nakakita naman sila ng isang bahay. Dahan-dahan silang sumilip sa bintana na nakaawang. Nang mapagtanto nilang walang katao-tao roon, kaya naman sinubukan ni Idlen na buksan ang pintuan. Nabuhayan naman sila ng loob na hindi nakakandado ang pinto. Kaya naman agad silang pumasok roon upang magpalipas ng gabi. Pasok nila sa abandonadong bahay. Agad nilang nilak ng mabuti ang pinto. Ganon din ang bintana. Tinignan ni Leslie ang hawak niyang cellphone. 11:11 na ng gabi. At marami ring missed call ang kanyang nanay. Kaya naman agad siyang nag-message dito. At nagsinungaling na lang na hindi siya makakauwi ng gabing iyon. Pagkatapos ay pinatay na ang kanyang cellphone upang hindi makagawa ng liwanag na dahilan upang makita sila ng mga humahabol sa kanila. Agad naman niyang binalik sa dala-dala niyang bag ito. Tumatawag na sila nanay, Bes. Wika ni Leslie. Oh, nag-message ka sana, sagot ni Nana. Tumango naman si Leslie. Oo. Sinabi ko nang hindi tayo makakauwi ngayon. Wika ni Leslie. Tumango naman si Nana. Pagkatapos ay ngumiti. Si Idlin ay nakatulala na tila wala ito sa kanyang sarili na napansin naman ni Nana at Leslie. Kaya naman lumapit si Leslie sa gawin ni Idlin na nakaupo sa upuan na naroroon. Tinanong niya ito kung ano ba talaga ang mayroon sa kanilang lugar. Idlin, pwede ba akong magtanong? Huwag ka sanang magagalit ha. Ano ba talaga ang mayroon sa lugar na ito? At para mga halimaw ang nakatara dito sa sityo na to? At bakit ginawa ka nilang alay? Mga tanong ni Leslie. Pasensya na, ngunit sa ngayon, hindi ko muna maaaring ipaliwanag sa inyo ang lahat. Ngayon ay kailangan niyo munang lumayo. Hindi kayo maaaring umuwi sa inyo dahil ikapapahamak ito ng mga mahal niyo sa buhay. Kasalanan ko ito, Leslie. Kung hindi dahil sa akin, hindi sana kayo madadala sa ganitong sitwasyon. Patawad, Bes. Lumuluhang wika ni Idlen. Agad naman siyang niyakap ni Leslie at hinagod-hagod ang likuran nito. Shh! Huwag ka nang umiyak. Huwag kang mag-alala. Hindi kami galit sa iyo, no? Buti nga, pinapunta mo kami. Kung hindi, nagtagumpay na sana ang mga halimaw na yon sa balak nila sa iyo. Kundi tigi ka na sana. Wika ni Leslie. Maraming salamat, Bes at Nana. Kung hindi dahil sa inyo, wala na sana ako ngayon. Utang ko sa inyo ang aking buhay. Pinapangako ko pag nakaalis tayo dito, tsaka ko sasabihin sa inyo ang lahat-lahat. Wika ni Edlen. Masaya namang tumango si Leslie. Samantalang si Nana ay nakasilip sa butas na nagmumula sa bintana. Sinisilip ang nasa paligid. Ilang sandali pa nang makarinig sila ng mga kaluskos. Kaya naman naminto sila sa pag-uusap. Walang kahit anong ginawang ingay na dahilan para makita sila ng mga nilalang na nasa labas. Ang mga demonyong aswang naman ay nahanap sila kahit saan. Nagtataka sila kung bakit hindi nila maaamoy ang daanan ng mga ito. Tila may tumutulong sa kanila upang hindi sila masundan. Nasa daan na sila ngunit hindi nila nakita. Ni kahit anong bakas man lang ay wala. Kaya naman huminto sila. May napansin naman ang isa sa mga aswang na may bahay sa tabi ng daan. Unti-unti na sanang lalapit ang isang aswang rito dahil may nararamdaman siyang kakaiba na para bang may nagtatago rito. Nang biglang magsalita ang kasama nito. Gagaling ang mga bihag na iyon. Tila may tumutulong sa kanila. Sigurado magagalit si mga riko nito dahil hindi natin nahuli ang ibang bihag. Wika ng isa sa mga aswang. Ang pangalan nito ay Bembol. Pero, kailangan natin silang mahanap kung hindi ay baka tayo ang pagbalingan ng galit ng mga riko. Wika naman ng isa. Ang boses ay parang duwende na sa isko.
Ngunit ano ang ating magagawa? Tila may tumutulong sa mga ito. Hindi tayo pwedeng sikatan ng araw na ganito ang itsura. Tandaan mo, tayo ay masusunog kapag nagpaabot tayo ng liwanag rito. Wika ng isa sa mga aswang. Ang boses ay parang galing sa ilalim ng lupa. Kaya naman tumangon na lang si Isko. Tinitignan niya pa rin ang bahay ngunit kailangan na nilang bumalik. Kaya isinawalang bahala na lamang niya ang kanyang nararamdaman at sumunod na sa mga kasama nito upang bumalik na sa sityo. Nakahinga naman ng maluwag si Leslie. Ay, salamat. Umalis na rin. Wika ni Leslie. Kailangan niyo pang magpahinga upang makaalis kayo rito na maaga. Hindi kayo maaaring abutan ng alas 6. Nasisiguro kung hahanapin nila kayo sa paligid. Wika ni Edlin. Teka, bakit kami lang? Hindi ka ba sasama? Tanong ni Leslie. Hindi na. Makalalo lang ninyong ikapahamak iyon. Malungkot na wika ni Edlin. Ano ka ba naman? Hindi ka namin maaaring iwan dito. Eh, ano pang saysay ng pagtulong namin kung iiwan ka rin lang namin? 'Di ba, bes? Wika ni Leslie. Na tumingin pa kay Nana. Tumango naman si Nana at ngumiti. Salamat. Wika ni Edlin. At pagkatapos ay yumakap siya kay Nana at Leslie. Na agad namang tinugunan ng dalawa. Agad namang nagulat si Edlin at Nana nang marinig nilang tumunog ang tiyan ni Leslie. Hudyat na gutom na ito. Kaya naman bumitaw sila sa pagkakayakap dito at tinawanan. Buti na lang may dala silang pagkain galing kay Edlin nang kinuha niya sa kanyang bag. Binuksan ang plastic na may lamang samot-saring ulam at may mga kakanin din. Kumuha naman si Leslie at akmang isusubo na sana ang ulam. Nang pigilan siya ni Nana na ikinatakanin. Tas kilay naman siyang nakatingin kay Nana. Bakit? Anong problema? Gutom na ako. Wika ni Leslie habang hawak-hawak ang kakanin. Hindi kumibo si Nana. Naputol namang sasabihin niya nang biglang nagsalita si Edlin. Huwag kayong mag-alala. Walang kahit na anong nilagay namin sa pagkain yan para sa mga bisita yan na ordinaryong tao. Ngiting wika ni Edlin. Ayos naman pala eh. Kung ganon, kumain na tayo at ako'y gutom na. Wika ni Leslie. Sinimulan na nga niyang kumain. Kaya naman nagsikain na rin sila Nana at Edlin. Pagkatapos nilang kumain ay nagpasya na silang umidlip muna kahit ilang minuto lang. 1:30 pa lang naman ng madaling araw. Busog na busog silang humiga at agad na nakatulog. Si Nana naman ay gising pa rin at pinagmamasdan ang dalawang natutulog na kaibigan. Hindi na kasi siya makatulog. Gusto na lamang niyang bantayan ang dalawa. Sa kampo naman ng mga demonyong aswang. Patawad po, Mang. Bigo kaming mahanap ang dalawang alay. Wika ni Bembol na kayuko ito. Anong sabi mo? Hindi niyo sila nahanap. Anong klaseng mga aswang kayo? Galit na wika naman ni Mang Rico. Patawad po Mang Rico. Tila may tumutulong sa kanila na may mahika. Sapagkat nang sila'y aming sundan, ang bawat bakas nila ay walang palatandaan. Wika ni Isko. Hindi ito maaari. Pantampalasan. Kailangan niyo mahanap ang mga alay na yan. Kung kailan patayin ang mga tao, para lang lumabas sila, ay gagawin ninyo. Dahil kapag hindi niyo nahanap ang mga yan, mamamatay tayo. Tandaan ninyo na 4 na buwan na lang ay mawawala na tayo. Galit na wika ni Mang Rico. Sige po, Mang Rico. Bukas na bukas ay hahayo kami sa lahat ng lugar sa dinalupihan at maging sa Hermosa.
Gagawin namin ang lahat. Mahanap lang sila. Wika ni Bembol. Dapat lang. Sige na. Magpahinga na kayo. Dahil bukas na bukas, agahan ninyong hanapin ang mga alay. Wika ni Mang Rico. Agad namang nagsipulasa ng mga kasamahan ni Mang Rico patungo sa mga bahay nito. Naiwan naman siya sa puntod ng mga namatay. Huwag kang magalala. Muli kitang bubuhayin, pangako. Makikiusap ako sa Panginoon nating Satanas na ika'y muling buhayin. Wika ni Mang Rico. At pagkatapos ay iniwan na niya ito at bumalik na sa kanyang bahay. Kinabukasan, maagang ginising ni Nana ang dalawa. 5:00 pa lang ng umaga upang umalis na sila sa lugar na iyon. Pungay-pungay pang umupo si Leslie. Tara na, kailangan na nating umalis sa lugar na ito. Sumama kayo sa akin. May alam akong lugar na pwede nating pagtaguan. Wika ni Nana. Sige, tara na Leslie. Tumayo ka na dyan kung hindi, maaabutan tayo ng mga alagad ni Mang Rico. Wika naman ni Edlen. Agad namang nagmulat si Leslie at pagkatapos ay tumayo. Nagpatiuna ng lumabas ng bahay na kanilang natuluyan. Natawa naman ang dalawa sa inasta ng kanilang kaibigan. Dahan-dahan silang lumabas ng bakuran ng bahay. Sinilip-silip muna nila ang paligid kung may mga tao na ba. Nang mapagtanto nilang wala, ay dali-dali silang lumabas at sinimulan ng maglakad papunta sa kanto ng bakong. Nang makarating sila ay naghintay sila ng boss na masasakyan. Mga ilang minuto lang ang nakalipas, sa kabutihang palad ay nakasakay na rin sila. Sumakay sila pabalanga. Sinabi ni Nana sa nasabing konduktor ng bus na sa pilar sila bababa. Salamat, Bes. Nakaalis na rin tayo. Wika ni Leslie. Huwag ka munang magpakasaya. Kailangan niyo munang i-message ang inyong mga magulang. Nasisiguro kung mula ngayon, hinahanap na nila tayo. Hindi sila titigil hanggat hindi tayo nakakita. Kung kailangan nilang pumatay ng mga inosente ay gagawin nila. Wika ni Edlen. Ano? Hindi pwede yun. Tara, bumalik tayo roon. Wika ni Leslie na animoy nag-hysterical dahil sa takot na baka madamay ang kanyang mga magulang. Sige na, huwag ka na mag-hysterical dyan. Pinagtitinginan ka na ng mga taong nakasakay dito oh. Baka isipin nilang baliw ka. Tayo'y pababain pa. Wika ni Nana. Malungkot namang tumango si Leslie dahil iniisip nito ang kapakanan ng kanyang mga magulang. Si Nana naman ay tinawagan ang kanyang magulang. Hello, ina. Pwede mo bang ialis ang mga magulang ni Leslie dyan? Delikado sila kung maaari ay kunin niyo sila. Hinahanap kami ng mga aswang dahil iniligtas namin ang kaibigan namin na ginawang alay. Ina, ako na po ang bahala sa kanila at ikaw na po ang bahala sa mga magulang ni Leslie, ina. Wika ni Nana sa kabilang linya. At pagkatapos ay nagpaalam na ito at ibinaba na ang tawag. Huwag kang mag-alala, Bes. Ang aking ina nang bahala sa iyong mga magulang. Wika ni Nana at tinapik-tapik naman ito ang likuran ni Leslie. Maraming salamat, Bes. Wika naman ni Leslie. O Pilar, sinong bababa dyan? Nasa pilar na tayo. Wika ng konduktor. Kaya naman agad silang naglakad palabas ng bus. At pagbaba nila ay sumakay sila ng tricycle na nakaparada sa kanto. Saan kayo mga ma'am? Ngiting wika ng driver. Sa Mount Samat po, Manong. Wika naman ni Nana. Sige, pero sa baba ko lang kayo maihatid mga ineng. Dahil masyadong matirik ang bundok na iyon. Wika ng driver. Lumangaw naman silang tatlo at pagkatapos ay sumakay na.
Madami silang nadadaan ng mga puno hanggang sa makarating na sila sa ibaba ng bundok Mount Samat. Pagkabayad nila sa tricycle ay agad din itong umalis. Namangha sila sa ganda ng bundok. Tanaw na tanaw nila ang napakalaking cross na nakalagak sa tuktok ng bundok na ito. Kaya naman sinimulan na nilang baybayin ang daan patungo sa tuktok ng bundok na ito. Maghapon namang naghahanap ang mga aswang, ngunit bigo pa rin nilang makita ang tatlong magkakaibigan. Ang mga magulang naman ay pinuntahan na ng ina ni Nana na si Amara. Magandang umaga, kumare. Sumama kayo sa aking bahay. May kailangan kang malaman. Wika ni Amara sa nanay ni Leslie na si Aling Milita. Sige, sandali lang. Dito ka muna, Pepito. Hintayin mo na ang anak natin. Baka pauwi na yon. Bili ni Aling Milita. Mare, kailangan mong isama si pare. Wika ni Amara. Nagkatingin na naman ang mag-asawa at pagkatapos ay tumango na lamang. Ganman silang tumayo at sumunod kay Amara. Sinarado muna ni Mang Pepito ang kanilang pintuan. Nang makapasok na ang mag-asawa sa bahay nila Amara, ay ganaman itong pinaupo sa kanilang sofa at isinarado ng maigi ang pintuan at bintana. Kumuha ito ng merienda at pagkatapos ay umupo din sa sofa para harapin ang mag-asawa. Ito, magmerienda muna kayo, Mari at pare. Ngiting wika ni Amara nang ilapag nito ang merienda sa ibabaw ng lamesa. Ay, kumari talaga, nagabala ka pa. Pero ano pala ang gusto mong sabihin? Tanong ni Aling Milita. Nasa panganib ang ating mga anak, Milita. Malungkot na wika ni Amara. Ha? Paanong nasa panganib? Utal-utal na tanong ni Aling Milita. Hinahanap sila ng mga aswang dahil iniligtas nila ang kanilang kaibigan. Tumawag ang aking anak kanina. Hindi daw muna sila uuwi. Pinapasabi nila na kailangan ko daw kayong itago dito. Wika ni Amara. Napaluha naman si Milita. Ang anak ko, Pipito. Hagulgol ni Aling Milita. Napayakap ito sa kanyang asawa. Hinagod-hagod naman ni Mang Pipito ang likuran nito. Huwag kayong mag-alala. Ligtas ang inyong anak dahil nasisiguro ko sa inyong hindi sila pababayaan ni Nana. Magtiwala lang kayo sa kanya. Wika ni Amara. Nagsitanguan naman ang mag-asawa. Nagsimula ng maggabi ulit at kabilugan pa ng buwan. Lahat ng mga aso sa paligid ay nagsisialulungan ang mga alagang hayop. Nagwawala na animoy takot na takot at ang mga pusay nag-aaway. Sobrang lakas ng ihip ng hangin na wari may daladalang panganib. Habang masasayang nanunood ng liga ang mga tao sa luwagan, ay nagulat sila nang biglang may humiyaw sa kanilang likuran. Nataranta sila nang makita ang nangyari sa isang tao nang inangat-ngat ng isang pambihirang nilalang. Labis ang kanilang takot nang biniyak nito ang tiyan ng kawawang biktima. Umagos ang dugo nito at dinukot ng nilalang ang bituka. Ginawa itong pansit at ang puso nito ay inamoy-amoy pa na tila nasasarapan at mabilis ring nilantakan. Said na rin ang dugo nito nang ininom ng aswang. Ang mga laman naman nito ay nginangata rin. Tumutulo ang ibang dugo sa lupa at ang mga laman nito ay nagtisisil-talsikan mula sa bunganga ng nilalang na lalong nagpagimbal sa mga taong naruroan. Ang iba pa nga ay nangangasuka na dahil hindi kaya ang kanilang nakikita. Ang iba naman ay kumaripas na ng takbo at ang ilan nila ay pumasok sa barangay hall. Ang ilang natitira doon ay natakot at tumakbo.
Mas lalo silang naghiyawan nang dumami ang mga aswang na lumitaw roon sa plaza ng luwakan. Nanlilisik ang mga mata at naglalaway na nakatingin sa kanila. Isa-isa silang nilundagan ng mga nilalang na ito at walang awang niluray-luray ang kanilang mga katawan. At ang natira na lang sa kanila ay ang mga bungo at mga buto na may kunting laman, mga dugo na nagkalat sa semento. Kaya naman labis ang takot ng mga nakakita at isinarado ng maputi ang pintuan at bintana. Nagdasal naman ang iba na sana ay may tumulong sa kanila. Naglabas ng baril ang kapitan at mga tanod at itinutok ang baril sa labas dahil unti-unting lumalapit sa kanila ang mga aswang. Natatakot at napapalunok naman ang kanilang laway ang mga tanod. Isa-isa nilang pinaputukan ng mga aswang. Ngunit kahit anong tama ng baril sa mga ito ay hindi gumagana. Nang makalapit sila ay pinilit nilang buksan ang pintuan ng munisipyo na nakapadlock dahil bakal ito kaya hindi nila magawang buksan. Kaya naman umalis na lang ang mga aswang at sa iba naman sila tumungo upang mambiktima at para hanapin ang magkakaibigan. Sobrang takot ang naramdaman ng mga naroroon, lalo na ang mga kalansay ng mga taong nagkalat roon sa plaza. Maraming nabiktima, matanda, bata, ay walang awan nilang nilantakan ng gabing iyon. Kinabukasan, nagimbal ang lahat pati na rin ang mga pulis sa kanilang nakikita. Kaya naman nakipag-ugnayan ang punong barangay ng Luwakan. Hindi taong may gawa niyan, mga halimaw. Totoo yan. Kitang-kita ng dalawang mata ko kung paano lapain ang mga nakakatakot na nilalang. Wika ng iilan sa mga nakasaksi sa pangyayari. Mas lalong pinatunayan ng barangay chairman ng Luwakan dahil nakuha na ng CCTV ang kaganapan ng gabing iyon. Kaya naman may mga nagsidatingan din na reporter at ibinalita ito sa radyo. Nagimbal naman si Amara at ang mag-asawa. Kaya naman nagpasya silang dalhin ang mga ito sa tunay nilang lugar. Diyos ko, Mare. Totoo ba ang ating nakikita sa balita? Inatake ng mga aswang ang mga taong nanonood sa plaza kagabi. Takot na wika ni Aling Milita. Tama ka, Mare. Kailangan na nating makaalis sa lugar na ito. Nasisiguro kung muli silang sasalakay dito sa ating lugar. Wika ni Amara. Papaano tayo aalis? Maggagabi na. Napakadelikado kung tayo ay lalabas sa bahay na ito. Wika naman ni Mang Pipito. Hindi naman kumibo si Amara at naghintay na nga sila ng oras. Muli na namang sumalakay ang mga aswang. Halos lahat ng mga tao ay nagsisihiyawan, lalo na nang pinapasok na sila ng mga aswang. Kaya naman naalarma si Aling Milita, Mang Pipito at Amara. Takot na takot ang mag-asawa nang sinusubukan pasukin ng mga aswang ang kanilang bahay. At agad gumawa ng pananggalang si Amara. Gamit ang kanyang kapangyarihan biglang lumiwanag sa pintuan ng kwarto nito. At may lumitaw na lagusan. Dali-dali namang pinapasok sa lagusan ng mag-asawa. Kaya naman hindi sila nag-atubiling pumasok rito. Ganon din si Amara. Bukas na mga aswang sa pinto ay wala na silang nabutang tao sa loob. Si Leslie, Nana at Idlin ay nakarating na sa gitna ng bundok ng Mount Samat. Nakakita sila roon ng isang lumang simbahan. Agad silang nagtungo roon upang magpalipas ng gabi. Hindi nila alam ang nangyayari sa kanilang lugar. Dahan-dahan nila itong binuksan at pagkatapos ay pumasok sila sa loob nito. Sinipat-sipat nila ang paligid kung may mga taong naroroon. Ang kanilang nakikita ay mga kandilang nakasinde. Hanggang naglakad sila papunta sa loob ng simbahan. Nagulantang naman sila nang may biglang nagsalita at agad nagsindihan ang mga kandilang nakapatay. Kayo na marahil ang tatlong magkakaibigan. Wika ng isang lalaki na may hawak na Bible. Masasabi itong isang pare dahil sa suot nito. Kami nga ho. Uutal-utal na wika ni Leslie at pinakatitigan niya ang paring nakatayo sa harapan ng rebulto ng Diyos.
Sinisimulan na nilang maghanap sa inyo, hindi ba? Kitang-kita ko na maraming nagdanak ng dugo sa paligid ng inyong lugar. Wika ng pare. Ano ang ibig niyang sabihin? Wika naman ni Edeline. Maraming nadamay sa inyong pag-alis. Kailangan niyong bumalik bago mahuli ang lahat. Wika ng pare. Pero Father, paano nga po kami babalik kung hinahanap na nila kami? Ayoko pa pong mamatay. Wika ni Leslie. Huwag kayong mag-alala. May isang sugo na tutulong sa inyo upang mapuksa ang mga aswang na iyon. Wika ng pare. Nasaan na ho siya, Father? Wika ni Edeline. Huwag kayong mag-alala. Makikilala niyo rin siya mamaya. Ngiting wika ng pare. Sige po, Father. Sagot ng tatlo. Dumito muna kayo ngayong gabi bago kayo umakyat sa bundok. Wika ng pare. Tumango naman ng tatlong magkakaibigan. Nagpakilala naman ang pare sa kanila. Tawagin niyo na lang akong Father Romulo. Pagpapakilala nito. Ako naman si Leslie, ito si Edlin, at ito naman po si Nana. Wika ni Leslie. Isa-isa namang tinignan ng pare sila. Hanggang sa dumako ang tingin nito kay Nana. Alam niya ang tunay na pagkatao nito. Ikaw ba ang anak ni Amara at Rafael? Wika ng paring si Romulo. Oho, Father, ako nga ho. Bakit ho ninyo kilala ang mga magulang ko? Tanong ni Nana. Mahabang paliwanag, iha. Ang laki mo na pala. Alam ba ng iyong mga kaibigan ang tunay mong katauhan? Tanong ng pare sa kanya. Nagtaka naman si Leslie at Edlin sa sinasabi ng pare. Tinignan lang ni Nana ang kanyang mga kaibigan na nakatingin rin sa kanya. Tumingin rin sa pare. Naunawaan naman ito ang ibig ipahiwatig ni Nana. Marahil hindi nga nila alam. O sige na, may silid roon, kumain mo na kayo. Mamaya lang ay darating na ang sugo. Wika ng pare. Sinunod naman ng tatlo ang pare. Pinakain sila. At tumungo sa silid na sinasabi ng father para magpalit ng kanilang kasuotan. At pagkatapos ay lumabas na at tumungo sa mga upuan na naroroon sa simbahan. Kanila naman itong inuupuan habang naghihintay sa sinasabi nitong sugo. Mang Rico, hindi namin mahanap ang mga alay. Pinasok na namin ang mga bahay ngunit wala kaming nakita. Wika ni Isko. Kung ganon, nakatunog nga sila. Mahanap at mahanap natin sila. Kahit saan man silang sulok magtago. Sige na, lumabas na kayo. Ako nang bahalang maghanap sa kanila. Ngising wika ni Mang Rico. Nagtaka naman si Isko at maging ang mga aswang na naroon. Pero sa huli, sinunod nila ang inuutos ni Mang Rico na lumabas na sa bahay nito. Pagkalabas ng mga alagad ni Mang Rico, ay nilak naman niyang mabuti ang pintuan at bintana. Naghanda siya ng itim na libro, isang punyal. Sinindihan niya sa harap ng altar ng demonyo. Gumamit siya ng insenso at sinindihan ito magkabila sa ibabaw ng altar ng demonyo. At pagkatapos ay gumawa sa sahig si Mang Rico ng triangle at sa gitna ay may mata. Pagkatapos nagsindi siya ng tatlong itim na kandila. Pinalibot sa bawat dulo ng trianggulo. Nang maayos na niya ay umupo siya sa harap ng ginawa niyang tinatawag na mata. At pagkatapos, sinugatan niya ang kanyang braso gamit ang isang punyal at lumabas ang itim na likido na umaago sa nasugatan niyang braso. Pinatulo niya ito sa mismong mata na ginawa niya. Kumalat naman ang likido at nagsimula ng umihip ng malakas ang hangin. Sinimulan niyang basahin ang nakasulat na Latina at pagkatapos ay umuusal sa hangin habang nakapikit. Magnum Satana Mia Vilesca. Unang wika nito. Lahat ng kasangkapan sa loob ay nagsigalaw at mula sa matang ginawa ni Mang Rico
ay lumabas ang isang itim na usok at nagmistol ang anino ito ng demonyo. Pagkatapos nito ay dumilat si Mang Rico sa demonyo. Mahal namin Panginoon. Salamat Panginoon at dininig niyo ang aking panalangin. Anong iyong kailangan, aking alagad? Wika ng demonyo. Panginoon, nais ko sanang malaman kung nasaan ang mga alay na ihahandog ko sa inyo. At nagsusumamo ho sana ako, Panginoon, na muli ninyong buhayin ang aking mahal sa buhay na namatay. Kung ano ang iyong kailangan, ay aking ibibigay. Ang magkakaibigan ay nagtungo sa bundok ng Matsamat. Doon niyo sila makikita sa lumang simbahan. Ngunit kailangan niyo mag-ingat. Hindi basta-basta ang iyong mga haharapin. May mga itinatago sila na hindi alam ng kahit na sino. At ang mahal mo sa buhay na namatay ay babangon na. Wika ng demonyo. Maraming salamat, Panginoong Satanas. Wika ni Mang Rico na masayang masaya. Muling naglaho ang anino ng demonyo, kaya naman masayang masaya siya nang nalaman niya kung saan nagtungo ang mga alay. At ang namatay niyang kapatid ay muling binuhay ng kanilang Panginoon. Sa libingan nito ay may mga kamay na lumabas mula sa hukay. Umulan ng malakas at sabayan ng kulog at kidlat. Bumangon ang isang patay na nasaan yung mabagsik na aswang. Tumungo ito papunta sa bahay ni Rico. Naramdaman ito ng paring si Romulo, kaya naman binigyan niya ng babala ang magkakaibigan tungkol sa kanyang pangitain. Mga iha, kailangan niya maganda sa paparating na panganib dito sa Mount Samat. Wika ng pare. Nagulanta naman ang tatlong magkaibigan sa winika ng pare. Ano ang ibig niyang sabihin, Father? Wika ni Leslie, na nakaramdam ng matinding kilabot. Paparating na dito ang mga demonyong aswang. Wika nito. Nagulat naman si Edlin sa binalita ni Father Romulo. Marahil alam niya ang ibig ipahiwatig nito. Patawad aking mga kaibigan. Kasalanan ko ito. Kung hindi sana kayo pumunta roon at ako'y inyong niligtas, hindi sana kayo malalagay sa panganib at ang mga taong nadamay sa paghanap sa akin. Wika ni Edlin. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Hindi mo ginusto ang lahat ng ito. Ngayon ay kailangan nating magdasal sa Poong May Kapal na bigyan niya tayo ng proteksyon at lakas upang makipagtunggali sa halimaw na iyon. Kaya huwag kang matakot. Lalaban tayo. Hinding-hindi ka namin ibibigay sa kanila. Wika ni Leslie. Nagpasalamat naman si Edlin sa kabutihan ni Leslie at Nana. Dito na sinabi ni Edlin ang lahat kung papaano nagsimula ang pagiging demonyong aswang ng lahat ng taong nakatira roon. Nais kong ipagtapat sa inyo. Hindi naman talaga mga aswang ang mga nakatira roon. Nagsimula lang ang lahat at naghirap ang mga nakatira roon. Namatay ang mga mahal nila sa buhay at matinding gutom ang kanilang naranasan. Kaya naman labis ang kanilang galit sa Diyos. Dahil ang akala nila ay pinabayaan sila ng mga ito. Kaya naman nakipagkasundo sila na ibenta ang kanilang mga kaluluwa sa demonyo. At hiniling pa na mawala lahat ng paghihirap nila at bibigyan ng mahabang buhay. Ngunit ang kapalit ay magbigay ng alay upang makamit nila ang kanilang kahilingan. Malungkot na saad ni Edlin. Natawa naman si Leslie at Nana sa mga naririnig na kwento mula kay Edlin. Si Father Romulo naman ay nakikinig lang. Kung ganon, hindi pala sila tunay na aswang. Binenta lang pala nila ang kanilang kaluluwa sa demonyo. Kung ganon, paano natin sila lalabanan? Wika ni Leslie. Hindi naman nagsikibuan si Edlin. Kaya naman sumabat ang pare. May paraan para dyan.
Wika ni paring Romulo. Anong paraan, Father? Tanong naman ni Leslie. Ikaw, wika ni Father, na ikinataka nilang tatlo at nagkatitigan pa nang ituro siya ni Father Romulo. Ako? Paano? Nagugulo ang wika niya. Hindi ko na kailangang ipaliwanag sa iyo. Huwag kang mag-alala. Malalaman at malalaman mo rin kung ano ang sinasabi ko. Makahulog ang wika ni Father. Tumango-tango na lamang si Leslie at hindi na kumibo pa. Nanatili silang umupo habang hinihintay nila ang sinasabing sugo ni Father Romulo. Ilang saglit pa, ngunit hindi pa rin lumilitaw ang sugo. Matutulog na sana sila nang pigilan sila ng pare. Hindi kayo maaaring matulog. Nararamdaman ko ang malakas na parsang paparito dito sa Mount Samat. Nasisiguro kong alam nila kung saan kayo naglalagi ngayon. Kaya ihanda niyo ang mga sarili niyo. Kumuha kayo ng mga holy water. Wika ng pare sa kanila. Kaya naman agad nila itong sinunod. Kumuha nga sila ng holy water. Ang pare naman ay kinuha ang itim na kahon sa ilalim ng rebulto ng Diyos. Binuksan niya ang nasabing kahon. Naglalaman ito ng iba't ibang uri ng kagamitan panlaban sa mga nilalang ng kadiliman. May mga buntot pagi, cross librong puti, 3 espada. Pagkatapos ay tinawag niyang tatlo at ibinigay ang mga sandata na agad naman nilang tinanggap. Binasbasan sila ni Father Romulo at naghahanda sa papalapit na kapahamakan. Sa kabilang banda naman, Ngayong gabi, dadanak ang dugo dito sa buong lupa. Lahat ng inyong makikita ay kakainin niyo. Ito na ang simula ng paghahari natin. halakhak ni Mang Rico. Sumang-ayon naman ang lahat ng kaori niya. Ngunit Mang Rico, mahanap ba natin ang bihag? Wika ni Isko. Huwag kang mag-alala. Tutungo kami ng aking kapatid kung saan ang alay. Ngising wika ni Mang Rico. Nagtaka naman ang lahat at nagkatinginan pa. Paanong kasama niyo si Mang Kiko samantalang inilibing na siya? Wika ni Isko. Wala ka bang bilib sa akin, Isko? Tandaan mo. Makapangyarihan ang ating Panginoon. Wika ni Mang Rico. Kung gayon, Mang Rico, simulan na nating magasik ng lagim dito sa buong lungsod na to. Wika ni Isko. Sige na, humayo na kayo at magpakabusog. Wika pa ni Mang Rico. Nagsipalitan na nga sila ng anyo bilang isang mabalasik na aswang na demonyo. Nagsimula na nga silang sumugod sa mga tao. Kasama na roon si Mang Rico. Samantala, Ang lugar na ito, kumare, totoo ba ito? hindi makapaniwalang tanong ni Aling Melita. Manga siya sa kanyang nakikita. Maraming magagandang bulaklak ang nasa paligid. Maraming nagagandahan at nagkakupuhang mga nilalang ang naroroon. Nakasuot ito ng mga magaganda at makikinang na ginto. Ang mga tenga nila ay hindi katulad ng sa tao. Maraming prutas ang nakahain sa lamesa at ang pinakamaganda ay may palasyong naroroon. Pasensya na kayo kung dito nyo pa nalaman. Totoo ang inyong nakikita, isa itong paraiso. Hindi kami ordinaryong tao katulad nyo. Isa akong engkanto. Huwag sana kayong matakot sa amin. Kami ay mabuti. Wika ni Amara. Dahil sa ekspresyon ng mukha ng mag-asawa, halatang natakot sa kanyang sinabi. Totoo ba talaga ang sinasabi mo? Utal-utal na wika ni Aling Melita na hindi makapaniwala sa nakikita. Totoo, Milita. Ako ang reyna ng mga engkanto. At ang anak kong si Nana ay prinsesa naman ng mga engkantada. Kailangan naming magpanggap bilang isang ordinaryong tao. Nais naming makihalubilo sa mga katulad yung ordinaryo. Kung papaano ang pamumuhay at kung ano ang ginagawa ng mga ordinaryo. Ngiting wika ni Amara.
Okay lang Mare, naiintindihan ko. Alam naming mabuti kang tao, Stay engkantada. Huwag kang mag-alala, hindi magbabagong pakikitungo namin sa iyo ng asawa kong si Pipito. Ngiting wika ni Melita. Dinala sila sa loob ng palasyo at kanila itong inilibot. Mga mangha naman sila. Si Amara naman ay tinawag ang kanyang kawal upang alamin ang kalagayan ng mga tao. Pagkatapos ay sinunod siya ng kanyang mga kawal. Ilang sandali lang ang kanyang hinintay nang bumalik ito na may daladalang masamang balita na nagpagimbal sa kanya. Kaya inutusan niyang lahat ng nasasakupan na maghanda at susugod sila sa mga demonyong aswang. Pagkatapos ay sinabayan ni Amara si Melita at Pipito na dumito lang sa parasyo dahil haharapin nila ang mga demonyong aswang na nagasik na ng lagim sa kalupaan. Tumango naman ang mag-asawa, kaya naman gamit ang kapangyarihan ni Amara ay naglaho ito kasama ang kanyang mga alagad upang makipaglaban sa mga demonyong aswang. Sila Leslie naman ay naghahanda na. Mahigpit nilang hinawakan ang ipinagkaloob sa kanila ng paring si Romulo. Nag-sign of cross na muna at pagkatapos ay naganda sa pagdating ng mga halimaw. Nalangin naman si Father Romulo. O makapangyarihang Diyos Ama, kami ay nananalangin nawa sana ay hindi niyo pahintulutan ang kasamaang dumandaloy dito sa aming lugar. Bigyan niyo sana kami ng karagdagang lakas upang makalaban sa kampo ni Satanas. Sana kami ay inyong pakinggan o Panginoon naming makapangyarihan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Pagkatapos ay naganda sila sa paparating na panganib. Nagsimulang umihip ng malakas ang hangin dahilan ng pagbukas ng pinto at bintana ng simbahan. Tanaw na tanaw nila mula sa madilim na parte ng labas na simbahan ang mga nakakatakot na nilalang na nasa paligid. Ang tanging liwanag lamang ay ang bilog na buwan. Maganda na kayo, wika ng paring si Romulo. Father naman nasan bang sinasabi mong sugo? Bakit wala pa siya? Tanong ni Leslie. Hindi ko alam kung nasaan siya, marahil ay ginagawa ito. Wika ng pare. Naalarma sila nang biglang nagsilipara ng mga aswang at sinimula na silang sugurin. Walang katakot-takot na pumasok ang mga aswang. Si Edley naman ay mahigpit na hinawakan ng hawak na espada. Ganon din si Leslie. Si Nana naman ay kampanteng-kampante. Ang pari naman ay pinatago nila sa likod ng pader. Nagsimula na nga silang makipagbakbakan. Susugod na sana ang isang demonyong aswang kay Edlin. Nang mabilis niya itong sinabuyan ng holy water at tinagaan ng hawak niyang sandata na dahilan upang magkikisay ito at masunog. Raypoint! Ganadong wika ni Edlin nang mapatumba niya ang isa sa mga aswang. Si Nana naman ay ginamitan niya ng kanyang kapangyarihan ang mga nakapalibot na mga aswang sa kanya na sanhi ng pagkasunog ng mga ito. Hindi naman siya napansin ng dalawang kaibigan. Si Leslie naman ay unti-unting nilalapitan ng aswang. Nang susunggaban na sana siya, ay biglang lumiwanag ang kanyang hawak na espada na ikinamangha niya. May naramdaman siyang kakaibang lakas na hindi niya mawari kung saan nanggagaling. Nang atakihin na siya ng aswang, ay mabilis niya itong nailagan. Inatake niya ito na dahilan ng pagkaputol ng ulo ng aswang. Ang lahat ng natatamaan niya ay nasusunog. Masaya siyang natalo nila ang pumasok sa loob ng simbahan. Galit na galit naman si Mang Rico sa kanyang nasaksihan. Kaya naman sinimulan na rin nilang lumusob. Labis ang takot ni Edlin at Leslie sa nakikita nila kumpara kaninang makalaban nila.
Pero si Nana hindi pa rin makikitaan ng kahit anong konting takot. Ngayon, ito na ang katapusan ng buong sanlibutan. Ha, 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 ha. Halakhak ni Mang Rico. Hindi kayo magtatagumpay. Wika naman ni Edlen. Anak, bakit ka ba sumama sa mga iyan? Di ba sabi mo mahal mo ko? Wika naman ng nanay ni Edlen na nasaan yung mabalasik na aswang. Lumuluhan naman si Edlen pero kahit ganon, hindi niya pinakinggan ang sinasabi ng kanyang ina. Hindi kita ina. Dahil ang nanay ko ay matagal nang patay. Isa kang demonyo. Wika ni Edlen na nagpainis sa kanyang ina. Ngayon matitikman niyo ang aming ganti sa inyong pagtakas. Wika ng ina ni Edlen at nagsimulang lumusog ang napakaraming aswang. Nakipagtunggali na nga sila. Nakaramdam naman ng pagod sila Leslie. Hindi niya namalayan ang aswang na nasa likuran niya. Nang bigla sana siyang lalapain, nang may isang nilalang na biglang lumitaw sa likuran ni Leslie na ikinagulat niya. Natulala siya sa kanyang nakita. Isang binatilyong makisig ang nagligtas sa kanyang buhay. Tila huminto ang kanyang mundo nang tumingin ito sa kanya at ngumiti. Nabalik lang ang ulirat niya nang sumigaw at magsalita si Nana. Ano Leslie? Tutunganga ka na lang ba dyan? Wika ni Nana. Kaya naman nabalik siya sa ulirat nang mapagtantong sobrang daming aswang ang nakapalibot sa kanila. Nagkita tayong muli, Balandino. Wika ni Mang Rico. Ano ang inyong kailangan? Tanong ni Balandino. Ang sinasabi nilang sugo. Kailangan namin ng 2 alay na yan. Wika ni Mang Rico. Nagkatitigan na naman ang tatlo nang makitang nakatingin sa kanila si Balandino at pagkatapos ay ngumising bumaling sa kanya. Umarito ka at nanggulo dahil sa 2 ito. Ngunit bakit ang dami niyong dinamay? Sa tingin mo ba, ibibigay ko sila sa inyo? Nagkakamali ka, Rico. Wika ni Balandino at pagkatapos ay nang itinutok nito ang hawak niyang espada sa mga kalaban. Kung ganoon, dadaanan namin sa das ito. Wika ni Mang Rico na hindi na maintindihan. Umatungal ang ubod lakas at pagkatapos ay lumitaw ang itim na usok at nagsimulang pumasok sa kanyang bunganga. Nagsimula na rin siyang magpalit anyo bilang mas nakakatakot na anyong aswang. Napalunok naman ng laway ang 4 na sila Leslie, Nana Idlin at Balandino. Nang masaksihan nila ang mabagsik na wangis ni Mang Rico. Pero kahit ganon, hindi sila nawala ng pag-asa. Maraming sumugod sa kanila mga aswang, ngunit ang lahat ng ito ay namamatay. Nang si Mang Rico na lang at ng kanyang kapatid ay kinabahan na ang 4. Sa tingin ninyo, matatalo nyo kami. Nagkakamali kayo. Wika ni Mang Rico. Kahit ano pa ang sabihin ninyo, ay lalaban pa rin kami para sa buong sanlibutan. Matapang na wika ni Leslie. Matapang kang berhen ka. Huwag kang mag-alala. Mamamatay ka rin kasama nila. Nagsimula na nga silang nagtunggali. Lagi silang nasusugatan tuwing nasasagian sila ng matutulis at matatalim na kuko ng 2 aswang. Iyan man, inilabas ni Nana ang tunay niyang katauhan na ikinagulantang ng 2 niyang kaibigan. Pa, pa, paan? Naputo lang sasabihin sana ni Leslie. Nang magsalita si Nana. Mamaya na ako magpaliwanag kapag natapos na ang lahat. Ngiting wika ni Nana. Nagsitanguan naman ang 2. Gamit ang kapangyarihan ni Nana at ang sugo. Ganon din si Leslie. Ay napabagsak nila ang kapatid ni Mang Rico.
Kaya naman labis ang galit ang nararamdaman nito dahil mag-isa na lamang siya. Lahat kasi ng kasama niya ay namatay na. Kaya naman sinimulan na rin niyang sumugod. Ang pari naman ay nagdarasal at pinapanalangin na matalo ang kasamaang naghasik ng lagim at bigyang kaunting lakas ang magkakaibigan. Tanaw na tanaw niya ang mga magkakaibigan na nakikipagtunggali sa pinakalakas na kalaban. Halos napapaltalsik sila ni Mang Rico. Bumagsak ang tatlo sa kanila habang siya ay dahandang tumayo mula sa pagkabagsak. Unti-unting nilalapitan ni Mang Rico si Nana. Nang bigla siyang sugurin ni Nana, pumalon ito at sinaksak siya sa likuran. Puso ang tama nito at dahil sa talim ng kanyang sandata, ay nagawa niyang biyakin ang katawan ni Mang Rico. Kaya naman nagiyaw ito sa matinding sakit hanggang sa ito ay nasunog at naging abo. Masayang masaya naman si Edlin at Nana, ganon din si Father Romulo at maging si Valentino. Maraming salamat sa iyo, Iha. Maraming salamat sa iyo, Iha. Alam kong ikaw ang makakapuksak sa kadiliman at ganon din sa inyong dalawa. Ipagpatuloy niyo ang inyong pagkakaibigan. Wika ni Father Romulo. Nagkaya ka pa naman ang tatlo. Yehe, tapos na. Masayang wika ni Leslie. Salamat sa'yo. Ang galing mo. Wika ni Edlin. Ngumiti naman si Nana. Hep, kailangan mong magpaliwanag best friend ha. Kasi may tinatago ka sa akin. Wika ni Leslie na nakataas ang isang kilay. Nagsitawa na naman silang lahat na naroroon sa loob ng simbahan. Ang kampo naman ni Amara ay nagdiwang dahil sa tagumpay nilang mapuksa ang lahat ng aswang. Nagpalakpakan naman ang lahat ng tao. At pagkatapos ng mga kaganapang gabing iyon, ay biglang sumilay ang napakagandang araw sa paligid, lalong-lalo na sa baryo na mga demonyong aswang. Bumalik na sa dati ang lahat, nakabalik na rin ang mag-asawang si Emelita at Pepito, ganon din sila Leslie at Idlen. Pinaliwanag naman ni Nana ang lahat ng tunay niyang pagkatao. Kaya naman naintindihan ito ni Leslie at Idlen. Nagpasya na ang mga magulang ni Leslie na kupkupin si Idlen dahil wala na itong mga magulang. Masayang masaya naman si Idlen dahil nagkaroon siya ng maituturing na pamilya. Si Nana naman at si Amara ay nagpaalam na at babalik na sila sa kanilang tunay na tahanan. Maraming tawang nagpasalamat sa kanila. Bes, mamimiss kita. Wika ni Leslie. Napaluha itong yumakap kay Nana. Ano ka ba naman bes, magkikita pa rin tayo eh. Wika ni Nana. Sabi mo yan ha. Sagot naman ni Edlin at lumapit ito sa kanila para yumakap. At pagkatapos ay nagpaalam na sila. Pero bago yon ay iniwanan ni Amara ang mga magulang ni Leslie ng mga ginto upang makapagsimula ang mga ito ng magandang kinabukasan. Kaya naman labis silang nagpasalamat dito. Si Leslie at Idlin naman na nakahanap na rin ng magandang trabaho. Si Father Romulo ay bumalik muli sa pagpapare. Minsan-minsan, dinadalaw nila ito. Si Balandino naman ay madalas na ring pumunta sa bahay nila Leslie upang manligaw dito. Dinadala niya ito ng mga bulaklak at tsokolate. Hindi siya nawawala ng pag-asa kay Leslie hanggang pumayag na itong maging sila. Sige na, tayo na. Masayang wika ni Leslie. Talaga, tayo na. Yahoo! Nagtatatalon sa tuwa si Balandino. Oh, huwag kang uuwi, nakakahiya. Wika ni Leslie. Dahil pinagtitinginan sila na maraming tao sa daan. Ay, sorry naman. Masaya lang naman ako. Masaya ang boyfriend mo, huwag kang mag-alala. Gagawin ko ang lahat ng makakaya ko para mabibigay lang ang magandang kinabukasan sa iyo at sa magiging anak natin.
Ngiting wika ni Balandino. Magtigil ka nga. Kakasimula pa lang natin, anak agad. Tse. Pagtataray ni Leslie. Tawa naman ng tawa si Balandino. Pagkatapos ay inaya niya si Leslie sa isang kainan. Hindi nagtagal, hiningi na rin ni Balandino ang kamay ni Leslie sa mga magulang nito at inaya ng magpakasal. Masayang masaya sila sa mga sandaling iyon. Si Nana naman ay hindi naman nakakalimutang dumalaw sa kanila. Hanggang sa ito ay nagkaroon na rin ng kasintahan at ganun din si Edlin. Ang binuo nilang magkakaibigan na hindi mawawasak ni inuman. Maraming mang pagsubok ang kanilang hinarap ay hindi nagbago ang pagiging magkakaibigan nila. Sa baryo naman ng Barangay Bakong, nanumbalik muli ang dati nitong sigla. Nawala na ang mga rebolto ng demonyo. Sinunog na ng mga tao. Ngayon ay marami nang nakatara dito. Ang mga nangyari noon sa baryo ng Bakong ay mistulang. Ala-ala na lang. Wakas! Don't forget to like, subscribe, and comment if you have time.